Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So in today's videos, may i-share po ako sa inyo na tinatawag ko pong House of Technologies kasi napaka-convenient nito sa mga nagsisimula pa lang na mga vloggers kagaya ko. And also, hindi ko pa siya nakita sa YouTube. Ewan ko lang, pero meron na yata, pero hindi ko pa nakita. Pero isi-share ko pa rin sa inyo. So, ito yung bago kong kinagigiliwan ngayon. Yan, napaka-convenient sa mga needs na gagawin natin like activities like selfie. Napakaganda niya. Ilang months kong tinitingnan. Sabi ko kung convenient ba talaga siyang gamitin. So, why not na itatry ko naman. The cost, kung sinong, sa cost naman, lang to iglalagay ko na lang sa later, kung magkano yung, yung currency niya sa peso. Pero dito, mga lang to, 12.99 euro. Then, napakaganda nito kasi, meron na siyang light settings, meron na rin siyang holder is syempre pinaka compatible sa lahat. Yung merong hahawakan yung cellphone nyo. Ganon. And then also, meron din siyang yung streaming, pwede kang mag-streaming, pwede kang kaso hindi siya hindi include yung microphone niya, pero pwede namang separate na bilhin yung microphone. And then napakaganda nito kasi 3-in-1 streaming stand na siya. And then talagang dinala nyo na yung technology dito sa bahay. Wild ngayon, 'di ba? Quarantine ngayon. So maraming ngayong mga gadgets na very convenient, very comfortable para sa loob ng bahay na alam niyo na pwede niyo nang gamitin. Tapos napakaganda pa nito kasi meron siyang multiple lightening, meron siyang warm yellow and then white lights na warm din. Kasi yung akin, meron akong ito as a beginner, tips lang, no? Hindi maganda para sa akin, sa experience ko lang. Parang hindi ako comfortable sa separate na kunwari, meron akong separate na tripod, meron din akong separate na lightning, and then it's waste of time kasi ito parang napapabilis mo yung ginagawa mo kapag ito yung gamit mo, kapag 3-in-1 portable na siya kasi multitasking din to eh. And then, isa pa, lalo na kapag wala kang plug, yung socket, yun, napakahirap kasi kakabit-kabit mo pa, tapos, isa pa, hindi siya okay sa akin kasi, lalo na kung mataas yung oras na i-google mo tapos ang init na ng socket yun at saka kapag yung ring light nakaharap sa mukha ko, kunwari nagbi-makeup ako, ang init nga sa mukha, so naghanap ako ng alternative at saka madaling nasira yung tripod ko, lalo na kapag hindi ko masabing mura or mahal siya, basta tama lang yung presyo, pero madali lang talaga siyang nasira. Kasi yung nasira sa kanya, yung hawakan niya mismo, nabalik. So, ito yung para sa akin, gusto kong itry ito. So, let's see. We do unboxing now. Kasi, gusto ko rin makita kung anong nasa loob. So, ito yung una kong nakita, yung lagayan niya. I think baliktad yung pagkain. So, wait lang ha. Baliktad siya. So, yan, marami siyang. So, i-assemble natin ito.
Ayan siya. Ayan, meron siya. Ganito yung magiging itsura niya. Ayan. Sa streaming stand, nanginginig ako. Kasi pagod. Ayan. So, ayan. So, ngayon, i-assemble natin ito ng isa-isa. Ito yung ring light niya. Maliit lang pala. Ito yung ring light niya. Ayan. Ito yung mga hawakan ng microphone. Yung microphone, hindi ko pa alam kasi bibilhin ko pa yun. Magtatanong rin ako kung available ba. Kasi ngayon, ang hirap mag-shopping ngayon. Ayan, so, wait lang later, ikakabit ko muna. Mag-assemble tayo. Na rin siyang, sa screw naman, meron na siyang screwdriver. Ano ba tayo? Hindi ko alam kung screwdriver to. Pero yung, ito, para makatulong dito. So, yan, maganda. Meron na siyang, ito yung stance niya. Na metal siya. Yan. So, ita-try natin dito. Ito yung, meron siyang, yan. Mako-control dito kung ano siya, plus. Yan, mamaya tignan natin. So ito yung gamit niya. Yan. So, unti-unti natin iaayos. Ito yung part na gitna. So, ito para sa microphone. Para sa microphone siya. Para siyang gorilla pad kasi nababali siya. Flexible din siya. So, para siya sa microphone. So, ito naman, para siya sa holder. Para sa mic, ito. Para sa, what's it called this? Cellphone holder. Kasi kapag nagbo-vlog ka, ang ginagamit ko kasi cellphone lang for now. Kasi hindi ko alam gamitin yung 4K ko. Ang ganda na naka-invento nito. Yan. Very easy. Very convenient. So, tapos ito.
So, ayan na siya. Ayan na siya. Ito yung ring lights. Ito yung lagayan ng phone, smartphones. Ito yung sa microphones. Ito yung stands niya. Yung, talagang ito ang hinahanap ko talaga kasi hindi siya magulo sa lamesa. Kasi 'di ba kapag magme-makeup ka, ayan, kailangan ng lights. So, i-on mo lang. So, ito na siya. Ganda niya. Tapos, kung babawasan mo yung lights niya, ayan, meron na siya. Ayan, minus. Ma-minus mo lang. Ayan. Tapos, kung gusto mo naman, tingnan niyo po. Ayan. Yan yung kinakalabasan niya. Gusto niyo naman ng ito. Plus, yan. Ganda niya talaga, Diyos ko. Yan. Wala akong gamit dito na ilaw. Hindi siya nakabukas yung ilaw. Hindi siya nakabukas. Walang ilaw. So, natural lights lang yung gamit ko. Galing sa, sa langit. Galing sa langit. Yan. Ito na yon. And, yun, on off ko lang. Off. Lights off. Light. Yan. And idadagdag ko lang sana kasi USB kasi ito. So kailangan niya ng socket na ganito. So dito sa Europe, circle yung ginagamit namin, yung ganito bilog. Pero meron din naman diyan sa Pinas. Ayan. Kailangan niya ng ganito para sa niya. So yan. Naka-Amazon pa oh. Yan.